가리지 말아요. Hoy! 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 Hoy nga ikaw nga nagtanaw ani nga vlog. Merry Christmas in advance. Uy, December naman dito di. Atong last vlog kay ano man to, November pa man to, di ba? So karon pa ta nakabalik og vlog. Welcome back guys sa among channel no. Kung bag-o pa rin ka ani, please like, comment, share and subscribe. Ayaw kalimot sa pag-subscribe. I-hit na sa din yung bell para sa ma-update mo kung unsa ang mga video sa among i-upload soon. Woo! It's Christmas time. Maglibog na sa taon sa ato ipang gift sa atong mga kinugos. Sa mga ninong ug ninang dira, siguro busy na kayo mo kung sa inyong ipang hatag nga pinaskuhan sa inyong mga kinugos. So balintag view arita. Oh, mas nindot review no. So mga ninong diya, shout out sa inyo ninong mga ninang, baka naman. Naara ko diri sa balay, naara ko sa Argoano no. Baka naman. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So what's up sa inyo mga kalapok na sa mga nanitinood? Christmas na. Anong ganap ngayon? Ako na po sa asa ko mga kauban? Busy sila. Woo! Oy, gusto na sa rin ako isulti sa itong mga subscribers, no? Sa itong mga solid supporters, solid kalapok, Oplok TV. Nya, advance Merry Christmas sa inyong tanan og Happy New Year. So before ma-end ni ang atong year, karon 2019, sa atong nadungog sa atong last vlog, atong isulti dito no na this year is the year of release. Yes, I hope no nga i-release jud ni Lord ang mga blessings niya ihatag niya sa atoa. Dili man tanan pa hinay-hinay na yung mga blessings nga mabot i-release. Tanang mga problema sa nato i-release, ilisdan niya og mga nindot nga problema. Sabi nga ni Kung TV, good problem. Og ako na sa ni-relay no sa tanang mga nakadungog og nakakita og makakita pasun ani nga video. Dili ni sa atong mga supporters but sa tanan na siya overall general na nga message sa tanan. Merry Christmas sa inyo ang tanan. I hope na merry gyapon yung Christmas. I hope na happy gyapon yung New Year. Yes, sakto yung mga dudungog nga ampon ako nga malipayon mo. I hope nga walay mga kakulian nga mga tabo. I hope nga nindot na jud kayo ang flow sa atong pag-celebrate sa Christmas, di ba? And I hope nga malingaw sa morning nga vlog. Okay ba kung asa pa ni paingon pero basta hindi ay nay mahitabo karong adlaw. Di na ta magdugay. Tara. Arat na! Pinari mi diri ron sa Bugod kay nami atuan nga famous daw diri sa Bugod nga snack time kuno hugot-hugot and we will check kung tinuod ba na. Ay, mo rin yung gingas inyo mga famous diri sa Bugod. Tinuod nilang gipost dahil nga sakit juga diri. So pa lang nimo sakit juga yun. Ang minus sa do? Sakit. Ayaw ka, dry ito. Sige, change view. Di ka maklaro, Jig. Okay ra, ako may pangitawan sa mga viewers. Mag-order sa nila. Sakit juga ito yun. Friendzone potato twirl, grabe. Fall potato cheese roll. Pinagpalit french fries small. Yo, Jig, waka entry mo, Jig. Ginamit nga, pre. Ay, order sabi. Ayaw, mali kami order. Magpawag kami mga 15 minutes daw. Ay, sawa na kayo ba ano? Narimit rin kayo sa hugot snack time. Kain na din nagsakit akong buhat din sakit kayo, pagsuot ko na lang mo daan ba? Oh, abot eh. Igawas na mo ani. Anyaw sa tanong mo na tayo, Meters. Nagbuwag mo? Mayroon. Shoutout yapon na sa nakanoon na aning tindahan si Ma'am Si Arlene. Oo, si Arlene. Oh! Arlene! Ay, bako sa pindohan niya. Oh! Baka naman! Ma'am, baka naman. Ilang rep na yun, hindi na cake suit. Mahal ang cake suit. Ilang rep. Away na para daw. Mahal ang ganyan na suit. Lutas sa nina din ako. Balik. Grabe ka-cold niyan ako. Kay! Ay! Gonna sweet! Shelly! Advance Merry Christmas sa tanan din, no? I
hope malipahin mo diha. Okay, sa tanan naman subscribers, salamat day. Happy na tayo mag 1 million. 1 million likes! Ay, shout out kay ate na maririnig ko sa to. Oh. Hi, sa vlog eh. Hi, oh. Ito, Lemon abi na ko way ganap ni nga vlog no kay karon pa di may nakapundo og balik karon pa may nakauban og balik kay nagigo gikan sa Germany. I just, Came bago na kumiabot. Alright. Magliso na ko na siya Bisaya ko kay Yeah. I know Bisaya, pero kaunti na lang. Yan na ako. Oy, wala lang paabot ni sa among order no. Ako sa ipakita sa inyo kung asa niyo ni makita ni nga snack bar, snack time nga ila tindahan. Kaya mo ipakita sa inyo. Asa din Montage. Montage. Yes. Wait, ano na order eh? The order is Coming from. the order is just guested. Oh. Hasta ilang baso, hugot kayo. Sa una, love pa kayo, tika. Karon, di na. Love yan na lang, tika. Oh. Sa una, love pa, tika. Karon, laban. Sa una, si Tigo baka. Ano, mga order, ka na pa-fall. Pa-fall. Gatsiyon ko, pero di ba na yun? Kaya nasa plato, kaya kuhan. Iniwan. French fries. Oh, then kani pinagpalit. Kani kay baso. May tama ka! Okay, kanang kuha niya siya food review. First, mukha. Tago niya siya. Uy, buang! Hindi mo na sauce! Ba't na sauce? Gravy! Pasikatong na mo. Tarong niya eh. Tanawa! Tignan na ba sa video? May tanawa ko na akong videographer. Videographer na mo na. Cik, kenapa ni? Siu pa tadi. Siu pa. Oh. Lamino. Lamino. Lamig kayo! Kailangan natin kao sige. Ano may makao sige mo mag-ulo. Dami na mo to! Oh, awa ko na. Grabe, lamina silang buwan eh. Uy! Wala na yun. Nagtangon ba din eh? Ano ka pinag ka? Dahil na shake eh. Uy! Lame kayo! Okay, kayo dire! Ano mo sa pag-inom sa dato? Nana, ilang kamuta?
Sige na, pakon sa lips. Nanay, ilo mo ito. Sige, testingin. Ay, tantosin mo yung sabon. Lalaki na sa dati. Grabe! Pre, nanay, pre. Hapon niya. Kaluod! Nanay, dito mainom dyan. Pre, mo na. Ay, nani, pinuprijing. Nani, Baka na yun sa guys. Very happy. Experiment! Nani, ko daw. Right? No, no. Na! Bagak na! Nahulog. Ako sa'yo. Ay na, kanila. Problema ko. Okay na, te? Wala, okay na. Giyogasan ako sa dito. Kapal. Ginuro. Papre, basta papre. Kapre. Pero dato, Dato, ninanay, kutsara na, kutsara. malibre na kita ni Ma'am Arlene dito. May tama kita si Ma'am Arlene na eh. May tama kita si Ma'am Arlene na magsukusuka. Makita siya unong unsa. Ma'am Arlene, you want? Pagpalit. Oh, what to? Banga na. Ay, abot ni Ma'am. Oh, boyo. Bayot, hindi ka kumara ng to. Kita siguro ang customer ko pinaka. Guwan. Bago ko. Guwan dito. Kami pinakabawan ng customer to, no? So far. Ha? Nalang tinamos na dito kaya wala kami kanang content. Hey, Jaffer. Pero siya may graphic. Oo, siya grabe. Number 1! Number 1 yung Upload TV sa pinakahuguan. May hugasan na? Mara ka bayad? Ano pa? Ito may hugas ha. Uy, yes! Grabe, lami kayo lang kuha nila mga pagkain. Lami kayo! So, announcement din, no? Nasa may kuhandre sa Hugo Snap Time. Invited mo tanan sa mga nakaibaw kung asa ni Dapita. Invited mo tanan. Nga mo appeal sa ilahang Christmas Giveaway. Christmas Hugot giveaway. Yes, ang iyong buhaton is first, i-like ilang page. Second is, mag-picture mo din sa Snap Hugot Snack Time nga store nila. Tapos, ikatulo kay i-post sa page. Tapos, mag-caption mo mga pinaka the best o pinakagahi o pinakanindot ninyo nga hugot. Nya, asa man? Apil da? Let me think about it. Okay, apil ka. Oh, apil me. Legit! Ang may pakita sa screen, hindi nakita mo nila ang gipost sila Facebook page. Let's go! Yes, sir! Okay, bantayan na midaan rin, okay? Ay, mabayan, mitay. Tanang tindahan na mong gibayran. Check kayo na ito. Char! Tanang lagi. Pila tayo kipadaas yung mama, Jig? 50 million? 50 million? Sinsiyo, lagi na puros. Sinsiyo puros, tagman 5. Mabayan namin. Ara ko na bito. Hello. Hey, hi kang ate. Salamat kayo sa pagluto sa ako ate. Ay, pagluto ba to? Salamat. Tagsa-tagsa naman ate. Salamat kayo ate. Ano sa'yo pangalan mo ate? Annabelle. Hey, hi. Want to take shake ah? Shake, Tisa. Shake. Ikaw. Take serve. Take serve. Ayan si ate. Gano kayo? Arja? Model. Ikaw, sir. Ikaw, hindi mo na, sir. Adino! Yes! Ang among sukle. Oh, nanas ko, oy. Ay, salamat kayo niya, te. Salamat. Balik-balik niya mo, ha?
Te, balik-balik niya ha, balik-balik, kaway. Oh, dara, ato na namin, Balik din, balik. Okay, picturean pa ni ate de, kay para silang, himuon mi nilang model sa ilang page, ha? Pwede, himuon na cover photo nila. Sa cover photo nila sa ilang page ba? Ay, salamat kayo! Open snack time number 1! Baka naman, Ma'am Marlene. Babalik kami bukas. Post na yun sa Facebook. Oh, inigawas pa lang nato, oh. Close. Inigawas na close na. Parang feelings Close ng na, ex parang mo. feelings ng ex mo sa'yo. Bye, Sige, te, bye, te, bye. Bye. Bye ka sa mga. Bye. Kapay na lang. Final na dyan ni. Final na dyan ni. Wala ka na dyan ni. Woo! What's up? Shoutout! Subscribe mo sa YouTube, boy. Kasi pangalan mo? Alfred. Shoutout kang Alfred, no? Subscribe mo sa YouTube, guys. Oh, kasi pangalan mo YouTube. Alfred ng Gapon. Ako stick. Dili, vlog. Vlog sa vlog. Okay, nang mo. Okay na mo. Pares ito. Shoutout, Hero. Shoutout. O, batang subscribers rin na napitan, no? Okay, advance Merry Christmas sa tanan. Happy New Year. Ayaw malinga mo sa vlog karon. And yes, power. Please like, comment, share, subscribe. Hit the notification bell. Power. Salamat. Dili na lang ko to, chicken pox. Amping mo tanan. Peace.